What's up guys, this is Wilbert, and for this vlog, isip ko, i-review itong mga water from 7-Eleven. This is the all affordable water from 7-Eleven, and ito yung mga karaniwang mong mabibili at affordable nga. It's ranging from 15 pesos to 22 pesos. So lahat ng tubig na to, 15 pesos except this one. Kasi parang flagship siya ng 7-Eleven na water, 22 pesos. And lahat ng to 500 ml except this na 525 and this na 600 ml. So, ba't nga ba natin i-reviewin to? Kasi stable tayo for water. Kailangan natin to daily. Sabi nga nila, wala ka ng pagkain, pero mas mabubuhay ka ng matagal kaysa wala kang tubig. So, tikman natin. May iba-iba nga ba lasa yung mga tubig? Ang weird, no? Pero try natin. Okay, unahin natin si Aquafina. Aquafina is gawa siya ng Pepsi. Pepsi yung may gawa nito. Tignan natin siya. Yung Pepsi Corp pala gumagawa din ng tubig. Hindi ko alam ha. Parang medyo may aftertaste. Yung parang lasang lasang namanhid yung dila mo. Hindi ko alam. Basta ganun yung lasa niya. Hindi ko siya masyadong gusto. By the way guys yung iba dito natikman ko na ito at saka ito. Pero reviewin pa din natin sila. For the sake na matikman natin lahat. Ito hindi ko siya gusto. Parang basta. Yung lasa niya parang basta parang nadadala yung dila ko sa lasa niya. Ito naman Summit Mineral Water. Ang gumawa nito ay Asia Brewery. Okay. Asia Brewery. Itong Summit may aftertaste talaga to eh. Pero hindi ko din siya masyadong gusto. Pero siguro kanya-kanyang lasa yung tao. Hindi ko talaga masyadong type yung lasa ng Summit. Ito naman, flagship to ng 7-Eleven. And ang pangalan ay PH9 Drinking Water 7-Eleven Select. Ooh! Nature Spring din pala yung gumawa nito guys. Mas maganda lang siguro yung packaging kaya mas mahal. Okay. At may pabaso. Pero hindi natin gagamitin. Okay, lasang Nature Spring din. Pero actually, preferred ko ang Nature Spring for water. Ewan ko, sabi ng iba hindi daw masarap. Pero ako naman kasi, I preferred Nature Spring. Kasi ang gusto ko sa tubig talaga, yung wala kang malalasahan at all. Yung malinis yung lasa niya. This is Refresh Mineral Water. So, sabi dito, eco bottle. Yun naman gumawa nito. Universal Robina. Okay, Universal Robina. Ano ang lasa ng inyong tubig? Hindi ko alam, may tubig pa lang Universal Robina. Medyo parang lasang buko juice. Na yun yung lasa niya. Yun yung lalasahan ko. Ewan ko kayo guys. Pero parang sort of buko juice na matabang. Yung lasa kaya fresh. Dito naman Sip. Si Main Mendoza ang advertiser at ang manufacturer ay Pacific Synergy Food and Beverage Corporation. Siya yung gumawa. Hindi familiar yung pangalan ng company pero natin. Ito kasi mga big companies yan. Medyo mahirap buksan guys.
In fairness medyo masarap siya. Wala siyang lasa. Yun nga, pero para sa akin, yung walang lasa sa tubig, mas masarap. Right? Okay. Ito, pamilyar na sa lahat siguro to, Wilkins Pure. Ito yung budget-friendly na brand ng Wilkins kasi meron silang distilled water. Okay, ang gumawa nito for sure ay, I don't know if I'm right, Coca-Cola Corporation nga. Ewan ko kung anong pinagkaiba nila ng distilled at saka ng pure, pero mas safe siguro yung distilled kasi ginagamit pa nga yung iba yung sa mga baby eh. Tikman natin to. Okay. For now, ito pa lang yung nagugustuhan ko talagang lasa. Kasi wala silang lasa. Okay. Ito, sa commercial ko pa lang napanood talaga. Hindi ko pa. Ngayon lang ako nakabili. Pero matagal na din to, alam ko eh. Manufacturer ay Essential Food Corporation. This from Cebu pa pala. Sa Mandaue. Okay. Tignan natin ang Le Mineral. Pero sa lahat kung tutuusin, ito yung pinaka-affordable. Kasi 15 pesos din siya pero 600 ml. Okay. Wow. Pero, ang tanong, affordable nga yung Le Mineral. Kumusta yung lasa? Sabi sa commercial, manamis-namis. Pero sakto. Pero may flavor naman. Parang may flavor na konti. Pero may lasa siya konti. Pero masarap naman. Unlike dun sa refresh ka dito sa Summit. Iba yung lasa talaga itong Aquafina. Ito okay. Ito. Tsaka ito. For me, siguro kung pipili ako ng mga tubig dito, yung pinaka-gusto ko is ito. Yan. Number 1 to guys. Tapos itong Le Mineral, lagyan natin sa pangatlo. Yan. Tapos ito gusto ko din itong 7-Eleven. Tapos itong Sip dito. Refresh dito. Kasi parang lasang buko juice nga. Tapos itong Summit, okay na yan dyan. Ito hindi ko ito masyadong gusto talaga. Parang mas nauuhaw pa ako habang iniinom ko siya. So, ano ba yung kaibahan ng mineral water pala sa tap water? Siyempre mas malinis, pero itong mga bottled water na to, may expiration. Yun na nga matindi dun eh. Water na, na-expire pa. Okay. Ito. Lahat siya may expiration date naman. Okay. So guys, give a thumbs up na lang, saka ring that notification bell kung nagustuhan nyo itong review na to. Saka please, pasubscribe po. Thank you.